Ito yung breakfast ko, guys. Dapat daw sa breakfast, before meals ang fruits. Yun ang mga sinasabi nila. Hindi daw pwede na yung fruits pagkatapos daw kumain. Kadalasan sa atin, lalo na pag sa Pilipino, pero sa Pilipino naman, kahit pag tapos ka ng kumain, kain ka pa rin. Pero ang proper talaga na kumain ng prutas before meals daw. At saka yung ibang mga vitamins din, meron ding mga before meals. Pagkatapos nito hugasan, kailangan ano, kasi sa store, pag binibili mo yung strawberry, hindi mo talaga maiwasan na malinis na ba yun o hindi. Kaya, advice ko lang, kailangan talaga hugasan. Then, pati ito, hinugasan ko rin. Hinugasan ko na yan. Ito na siya.
Ito kasi parang ano siya, hindi masyadong malabnaw. At saka ito naman, yung first smell, hinaluan ko lang siya ng kunti. Saka ito, kunti ng ganito. Para, pero hindi masyadong matamis. Yan. Tikman natin. Sarap. Medyo maasim-asim kasi yung strawberry, kaya nilagyan ko lang ng konting asukal. Ito yung avocado. So. At saka yung macaroni, tira kasi ito. Kaya nilagay ko lang konti kasi kailangan din tayo ng konting carbohydrates, pero konti lang. Tira kasi ito sa yung isang araw. Hinalo ko lang konti. Wala pa akong supply, guys. Pero guys, ang gatas kasi malamig siya. Kaya pero sa breakfast naman, sa umaga naman, uminom ng konting mainit na tubig. Halimbawa, pag meron kang inumin na ano na vitamins mo, or katulad ng mga ganyan na folic acid or mga vitamins na omega 3, yung mga ganyan mga supplement, syempre hindi naman yung maano talaga malamig, kasi para ding umagang umaga, tapos yung tiyan mo parang naanuhan ng lamig ba. So ang ginagawa ko yung warm na water, tapos ito, tsaka sunod na to, mga after 30 minutes. Ito na yung kasunod mga prutas na. Mahilig ako guys sa mga ano, mag-blender ng mga ganito. I-blend ko to. At saka para siyang smoothie. O yogurt. Mga ganun. Mahilig ako. Kahit mga gulay, kasi alam mo na, pag ilagay mo yung gulay doon sa mga ano, sa karne or halo mo, kailangan mo talaga, nguyain mo talaga ba? Kaya, para easy lang, para lang igupin mo na lang.
Avocado nila dito guys, sa Norway. Ang ganito na piraso, parang 75 na yata to. Parang dalawang ganito, nasa ano na, 35 HKD kung sa Hong Kong, magkalapit lang talaga ang pera ng kroner at saka sa Hong Kong. You know, cents lang ano. Nasa 5.60 kroner to convert to peso. Pero sa HKD, 6.50 something like that. 6.60 yung sa HKD. Nasa 35 HKD, nasa 35 HKD din to or krone. So, sa ano na yan? Mahal na sa atin. Mahal na sa kumbaga. Pero sa Pinas, alam mo na, pag 75 peso, dami mo nang magawa sa avocado. Natakaw ako sa avocado. Tapos ang benefits sa avocado, napaka ano, low cholesterol siya. Kaya ang daming benefits ng avocado. At saka sa strawberry naman guys, parang ano siya. Kung kayo kung kayong meron kayong mga problema sa mga intestine nyo, kasi itong strawberry meron siyang acid kaya siguro hindi allowed yan sa mga merong problema sa mga ano nila, yung mga matataas na mga acidic. Thank you so much for watching, guys.